Sup mga lods, malayang pagbabalik dito. Welcome back po sa aking YouTube channel. Meron kayo page kayo po ano. So kung bago pa lang dito, syempre, huwag kalimutan mag-subscribe at turn the post notification po para ma-notified ka po kung mag-upload ko ng bagong video. So gusto mo ganitong mga content na mga videos na pwede po tayong kikita ng pera online gamit lang po ang ating mga cellphone or di kaya personal computers po, nandito na po yan sa aking YouTube channel. Bisita lang po kayo, nandyan na po yan lahat. So yun po mga lods, panibagong application or site na naman po akong isi-share sa inyo, So dito po mga lods, pwede po tayong kikita dito na kahit wala tayong ginagawa or kahit di po tayo nag-i-invite ng mga tao po, So matutulog lang po tayo mga lods at kikita na nga po tayo, So yun, proceed na nga po tayo sa ating mismong video. So yun po mga lods, dito naman po tayo sa panibagong video naman po. I-share ko po sa inyo na pwede po natin pagkikitaan na kahit wala tayong ginagawa or kahit wala po or kahit di po tayo nag-i-invite po mga lods, So ito pong set na po ito mga lods. So first po mga lods, ang gagawin po natin is punta na muna tayo sa ating Play Store po. First step po mga lods na gagawin po natin is mag-install po tayo ng application po, ito pong Tron Wallet. So alam ko po sa inyo na meron na pong nakaalam itong Tron Wallet na po ito. So install lang po natin yan mga lods, kasi yung gagawin po natin or papakita ko po sa inyo is isa po siyang smart contract po mga lods na made po ng Tron Wallet or Tron Wallet talaga mga lods. So yun po mga lods, install lang po muna itong application na po, and then pagkatapos punta ulit tayo dun sa ating application po mga lods, So nandito na nga po tayo sa dashboard po natin dito sa kanilang application po mga lods. So kung di nyo pa po alam kung paano gamitin itong Tron Wallet na application na po ito, pwede po kayong manood dyan sa ating YouTube po sa mga tutorials dyan, kasi marami pong gumagawa ng tutorial dito kung paano nga ba ito gagana itong application na po ito, So yun, din naman po yun ang ating pakay. So yun po mga lods, pag na-install na po ninyo yung inyong Tron Wallet na application po, syempre need nyo po ng balance or kailangan meron pong balance yung inyong TRX po mga lods dito sa kanilang application, kasi yun po ating gagamitin para makapag-access po tayo or makapag-gamit sa kanilang smart contract na site po mga lods. So po mga lods, meron po kong balance dito na 500 na TRX po, which is equivalent to USD na 12 USD or nasa mga 600 po yun mga lods, So po mga lods, punta lang po tayo dito sa dito po sa ibaba, yan pong the app browser po. So paste lang po dito yung URL ng smart contract link po mga lods, So for example po, so ito po mga lods, ito pong kanilang link po doon sa nilang smart contract na site po, So copy lang po natin ito mga lods, then paste lang po natin sa ating Tron Wallet na application. So dito mga lods, paste lang po natin yung URL po natin, Ayan po. Then go po mga lods. 2,000 years later. Ang purpose naman po dito mga lods is dito po talaga tayo mag-paste ng URL link po. Dito po natin gamitin yung kanilang site sa application na po ito para automatic na pong malagay yung amount po natin dito mga lods kung gusto po natin mag-withdraw sa ating Tron Wallet po. Wala po dyan iba't ibang gawin nyo po mga lods, or di na po magiging complicated po kung hindi nyo po ito gagamitin, So perfect po talaga ito mga lods para direct na po talaga sa mismong wallet po dito sa ating Tron po mga lods, So yun po. So 1.5% daily po pala ang return po natin mga lods sa ating na-deposit po dito, So meron po silang 100 TRX na minimum deposit po mga lods. Ayan po, makita naman po siguro. So para makapag-join po tayo dito mga lods, ang gawin lang po natin dito is mag-deposit po tayo. So for example po, lagay po natin dito kung ilang amount po natin gustong i-deposit. For example, 250 po mga lods. Ayan po. Then click lang po natin itong cycle 1 kasi yan po ang available po, Then pagkatapos, click lang po natin itong join po mga lods. Ayan po. So transaction. Then po mga lods, confirm lang po natin. Then enter lang po natin yung ating PIN. Ayan po mga lods, processing na po siya. Then lang po natin mag-load, transaction in process po daw. So please don't click or refresh the page. Please check your transaction on Tron Wallet. So ito lang po natin mga lods. A few inches later. So success na po raw mga lods, and tignan lang po natin yung ating history po dito, or saan nga po yung ating na-withdraw po dito, Ayan, so yan po mga lods, kita naman po siguro, meron na po akong statistics, or kita naman po siguro mga lods,
Ayan po, cycle 1, then 250 TRX po yung na-withdraw po natin. So, yun po mga lods, ganun na po kadali mag-deposit po dito mga lods. Wait lang po tayo ng 24 hours po mga lods, every 24 hours po, para makareceive po tayo ng TRX po dito sa ating wallet po mga lods. So, ang nakaganda pa dito sa kanilang website po mga lods is wala pong minimum amount na withdrawal po. So, kung meron po kayong balance dito mga lods, automatic, pwede na po kayong makapag-withdraw agad-agad po. So, mas mabuting ipunin na po muna natin yung ating TRX po dito na Kikita po para malaki po yung ma-withdraw po natin mga lods. So, yan. Ito din po ang ating personal statistics po dito mga lods. Ayan po, dyan po makikita dito sa nilang site po. So, di na po siya complicated na site po. Ayan, dyan po ninyo yan makikita lahat po mga lods. So, kung gusto pong mag-join sa kanilang channel po mga lods or sa kanilang group po, yan, ito pong kanilang official channel sa Telegram po. So, join na po kayo dyan mga lods kasi dyan po nag-update yung kanilang admin tungkol dito sa kanilang site po or mga announcement po mga lods. So, join na po kayo dyan mga lods. So, ganun lang po talaga kadali po mga lods para kumita po tayo dito sa kanilang site po. Mag-deposit po tayo, then mag-wait lang po tayo ng 24 hours. Pwede din pong walang invite, then kikita na po talaga tayo. So, ito po ang kinagandahan ng smart contract na site po ito mga lods. So, meron pang 1.5% daily na return sa ating na deposit po. Plus, wala pa pong minimum amount na withdrawal po. Hindi ko po alam mga lods kung kailan na po sila naging active po. Basta, ang alam ko po is bago lang po itong site na po ito. Itong smart contract na po ito. So, yung na-deposit po pala natin mga lods is may maximum na 200 days po siya. So, mga ilang months siguro yon. So, do your own research na po muna mga lods kasi di ko po hawak itong kanilang site at di po natin alam kung hanggat kailan sila magiging active. So, kung gusto pong mag-invest, ayan po, invest what you can afford to lose at take your own risk po dito sa pag-invest or pag-deposit po mga lods. So, I guess po mga lods, yun lang po muna sa ating video sa ngayon tungkol dito sa smart contract na po ito. So, hoping po mga lods na gusto po itong video natin ngayon. Kung gusto mo nga po, don't forget to leave a like, comment, share na rin po para makatulong na rin po kayo sa iba po. So, yun po mga lods. Salamat sa mga video na to at yun po. So, keep safe, stay safe, ingat po palagi sa inyo mga lods. Salamat sa ganitong video na to at God bless na rin po sa inyong lahat. So, this is Miracle Page, Paano nagsasabing spread positivity not negativity po. So, see you po sa susunod na video mga lods at bye bye po, peace.